Pabuhat, idol. Idol, night.
check my chat. Hey, what's up? Let me try that again. Hey, this is Madeline from PAX. Listen to the new album on Spotify. It's called Take the Cake. At Ralph's, fresh groceries are our thing, so we check your delivery order for freshness at every step from farm to store and pick and pack every veggie in your free pickup order with care, because we treat your food the way we'd want ours to be treated. We're fresh every day, so shop anyway. boss. Ralph's, fresh for everyone. Free pickup on orders of $35 or more. Restrictions may apply. Siguro. Get more ways to save. Wire Buy 5 or siguro. more, save $1 Yun, each. wala. Save. Okay na, okay Just na. buy 5 or more participating items and save Okay, $1 wala. each with Okay, card. nagsubli. Ralph's, fresh for everyone. If you've got... Siguro, Yun. Okay na. umuwi lang. Mic off ko pa lang. Oh, okay. Yung So, mga nagpumatay. ma-invite. Warm up, resurgence, ano kaya? Idus. Try natin. Ayun, oh. Diyan pala si Idol eh. Plunder muna tayo. Pabuhat. Ulit. Okay, Plunder. Plunder muna tayo. Isang baril. Wait lang. Gawin ko muna yung loadout sa yung times 2 XP. Okay, game. Ayusin ko lang yung loadout ka. Sige. Sakto pag online mo, katas ko lang mag-shower eh. Yun. Ay, mali. Ano yung ano mo? Facebook account mo or saan ka pwedeng i-message? Saan ako pwedeng i-message? Yeah. Dun lang, sa page ko. Sa page? Meron ba dito? Ay. Alam. Hindi ko makikita. Personal ba? Personal? Yeah, may tanong lang ako. Pero hindi kita message dito sa ano.
Wala akong makitang message na ano. Yata pwede, tara. Wala kasi ano siya, page siya, so di pwede mag-message. Mag-message ako dun sa... Mag-comment ako tapos sa add mo ako. Pwede. Facebook account mo or saan ka pwedeng i-message? Facebook account mo or saan ka pwedeng i-message? Buhay all the way. Buhay all the way. Buhay all the way. Buhay all the way. Sino yun? Ikaw yun? O si ano yun? Laymar yun eh. Lemor yun si magbubot eh. O yung Jerome, ikaw? Sino yun? Ikaw yun? Ako yun si Jerome. Si ano yun? Laymar yun eh. Lemor yun si magbubot. Sarap na pinapanood ka dito sa ano, fishing. Catch and cook. Plunder muna. Na-plunder mo na. Yep. Level up ko nga yung EM2. Malakas yun, di ba? Yeah. Ang ile-level up ko ngayon yung ano eh. OTS saka QBZ. QBZ. Thunder quads. Kahit isa or dalawang quads, or dalawang game lang na Plunder. Ano lang ta, supply run. Oo nga, yun din ginagamit ko eh. Pag nagle-level up ako eh. Tigisa tayong sasakyan. O kaya tigisang chopper o ano, para mabilis. Mhm. Hostile dropping into the area. What? Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Hey, you okay? Basta makuha ko lang yung right attachment, hindi ko kailangan yung max. I'm hit. Hostile dropping into the skies. Huli ka, Balbon. Huli ka. Hostile dropping into the area. Watch the skies. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Plunder. Secure cash by completing contracts, looting, or eliminating targets. Right, soldier. Mark a drop point for your team. Yun yung head.
Kunin Doon ko ako to. sa heli, doon ka sa supply run. Okay. Basta loot lang tayo, loot. I will get them here. Enemy UAV overhead. Clock ticking. Get to the target. Tracking contract objective. Ito yung next. Kuha lang ako sa sakyan ko. Kuha ka rin ng ano, sakyan loads para mas mabilis. Uy! Be advised. Enemy team is tracking your location. Ang, I can drive. Teka ko ano pa ito. Clock ticking. Get to the target. Tracking contract objective. I will get them here. ay, stuck ako? Hindi ka makagalaw. Ano ba to? Ang inang yan. Ngayon lang nangyari to ah. Ang motor Ah, cannot exit here. Yun. Contract's done. Your payout limit has increased. Okay na. Labas din. Delay ako dun. Pwede mo sa playeran? Sige, sige. kaya nakalang pro naman yung heli driver. Be advised. Friendly precision airstrike. Akong chopper. Enemy UAV overhead. Clock ticking. Get to the target. Hulot na lang ako dito. Extraction is standing by. Mark an LZ for pickup. Contract is complete. You're cleared for higher payout. Specialist achieved. Time's running out. Get to the target area. Enemy UAV overhead. Friendly recon inbound. UAV entering the AO. Contract down. Your payout limit has increased. Para ako nag-solo sa prior run ah. Oo nga eh. Kahit ping mo na lang yung mga supply run, tapos dadaanan ko na lang. Ano yun?
Meron din sa akin eh. Para mamaya. Supply run Get to the contract. target. Be advised, UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Enemy UAV overhead. Acknowledged. Does anyone need this? Enemy UAV overhead. The contract's done. Your payout limit has increased. Clock's ticking. Get to the target. Tagging buy station. Ay, may kinuha na kayong contract? Meron na. Nating ko na. Saan? Hanapin mo. Hindi ko nakita. Enemy UAV overhead. Moving. Kalaban dito. Setting vehicles rally point. Setting vehicles rally point. The contract's done. Your payout limit has increased. Marking a supply run contract. I'll take the wheel. Time's running out. Get to the target area. Ayan. Dito. Supply run contract. Contract's done. Your payout limit has increased. Well done. Time's running out. Get to the target area. Get up in the air. Tracking contract objective. Ano supply run? The contract's done.
done. Scavenger Your payout contract limit marked. has Nobus na. May, Meron sa may place. ano, cash drop. Meron pa. May dalawa pa. Kunin ko tong cash drop. Pag, ano. Move to the target area. You don't have long. I can drive. Uy. Tama ka, boss. We get that cash drop. Contract is complete. You're cleared for higher payout. Oh, shit. Go to supply run. I can drive. The seat's mine. Let's get the chopper later. Oh shit, where is it? Move to the target area. You don't have long. I will get us in the air. Tracking contract objective. Buckle up. I'm flying. There's another supply run. Storage. Storage. Yeah. Contract's done. Your payout limit has increased. Sighted on top. Sighted on top. Sinira niya yung ano ko. Chopper ko. Enemy soldier incoming. Oh shit, I can't climb up. Wow. Daming tropa dito. Thank you, Daily Flight.
Hindi ako aabot data sa supplier. Ano ba yan? Dun. Pagsakan ko. Sige, kung abot ka ba sa kanila. Tara, labas sa taas. Wala na akong support. Back out na. Lantin na ako. Ang level na. Buyback na? Isang level pa eh. Wait lang ah. Si Dao. Dalawang level. Kilala mo si Dao? Mang Bobotoy? Ayan. Dao? Nega, Dao? nega. Hindi. Hindi. Ah, Hindi. Sige, start mo na. okay. Ano na lang, buyback na. Easy. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enough practice. Time for the real thing.
Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Vendor mark. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ako'y nawala. May mic sila yung mga diba? Pero ano lang siya. Push to talk siya kasi nag-humming. Dito na ako. Drop ko yung cash ko ngayon na bumili. Here is the cash. Primary objective is to kill them all. Friendly loadout drop on the way. Tara, ammo box Go get that door. Amo? Armor. Very nice. Saan malapit buy station sa atin? Doon may kalaban. Vendor mark. So, ito. Vendor mark. Vendor mark. Punta tayo sa malapit sa train station. Bili ako ng Papap ko eh. armor Maybe ako, ammunition papap box dito. Ay, kulang. Magtala ka ng ano. Baka pag namatay tayo di tayo mag-spawn. Sa tayong bala. Pop ka na UAV. Friendly UAV overhead. Matao dito sa harap ko. Crack, isa. Ang bala. Nandun sila sa loob ng hut. Huwag niyo patakbo yun, may UAV tayo. Ay! Kalahin na po. Tahan isa. Yung isa nag-zip. Yung isa nasa taas Ingat ka. Baka barili ka sa taas. Tumalun. Sa likod ng ano. Nilay mo. Atras muna. Wala tayo UAV. Ilan? Isa sa rooftop doon. Sana. Dalawa sila. Ah, dalawa ba? Dito na, sinusugod ka. Atras mo na ako. Recon is Friendly inbound. UAV overhead. May isa sa baba. Isa na sa taas.
Nasa isa nandoon. Gracias. Be advised, there's an enemy team hunting you. Puted na dyan. Alis tayo dito. Kinuha nila yung bounty malapit eh. Dito ah. Kaya panta ko din. Looted dito. Acknowledge waypoint. Cancel that. Cancel that. Looted. Play mo pa, papinga ng buy station para mabili kita. Tagging buy station. I'll take it. May nag-snipe doon. Station here. Friendly UAV overhead. Friendly loadout drop on the way. Uy, buhay ka pa. Dalawang box to. Buhay ka pa. Dalawang box. Diba? May isa dito. Malapit Gas ang is tower. inbound. Marking new safe zone. Umakyat na sa taas. Kulang na pera ko. Dalhin ko dyan. Okay na, okay na. Nababak na ako. Okay na? May king, Hostile may dropping king. into the area. Watch the skies. Mataas sa taas ng building ah. Meron dito sa loadout. Ng Twin Tower. Sa Twin Tower doon. May umakyat yan pa niya. Last scene na sa UAV. Uy. Stop. Stop. Saan yun? Sa likod mo? Hindi ko nakita eh. Na, Enemy UAV overhead. Engaging shooter. Nakaabang kanina. sa taas, sa taas, sa taas. Ang gas station. UAV overhead. Nice. Na-down siya. Na-down. Na-down. May isa pa sa next building to. Sa taas. Rooftop, rooftop. Yeah, sa taas. Nice, nice, nice. Gas is closing in. Kababalik pa yan. Try ko siyang bilhin ulit. Enemy UAV overhead. Enemy dropping into the AO. Nababagsak sa building ko. Sa building ko yun ah.
May tao dyan? Okay, sige. Yeah. Ayun. Ay! Naunahan ako. Tangina. Doon pala bumagsak sa kaliwa ko. Sa baba na kanina. I am right. Buy station ko. Tating. Ah, fuck. Oh, meron namin. Sarap ka. Ay, tangina. Ang dami dito. Bumalik na naman? Better find some first aid. Relay that. Give up mo para mabili kita kagad. Natakasarap ka. Nasa ihap. Okay. Tao dito. Friendly UAV overhead. Sighted on target. Baka Marinig. alas na isa. Sa likod ng wall lasting. Nice. May satchel dito. May mga gamit sila. Yo. Yeah. Yan na pala yung gas. Yeah. Okay, I am right. Uy, Nasa south side. Sa buy station. Sarap mo. Oh. Sa ilay mo. Pwede natin siya bilhin. Pag namatay siya, tara. 5. All right, Ben. Naipit siya. Better find some first aid. Drop mo nga yung cash mo. Bilhin natin siya. May box pa dun. Someone go get that. Thank you.
Lit. Copy that over. Thank you, Icon TV. Ayan na dito. First aid mark. Sort of. Kulang kami isa. Gas mask. We need this gas mask. Enemy UAV overhead. Hindi ako ghosted ah. Hindi ko nakuha yung loadout ko eh. Walang naka-ghost sa atin. Ay, sabi, ito. Nakuha ako. May isang text ah. Patch of data. Copy that over. Go get adobo. May satchel din ah. Sige, sige. Binaba niya yata yung teammate niya sa kabila. Yeah, binaba niya nga. You are mine. Ayan din yung teammate niya sa Akala ko kabila. tao yun. Visual. Gas is closing. Get to the new safe zone. Sa taas ba sila? No. Sa kabilang building, nandito. Setting rally point. Go. Enemy UAV overhead. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Makita. Positive ID on the bounty target. Sort them out. Gas is moving. Let's get to the safe zone. Sana yung dalawa dito. May bounty dito sa baba. Yeah. Pwede natin i-gatekeep. Yun. Less than 50 enemies remain. The bounty target is down. Well done. May gas mask na kayo. Meron na. Pakuha ng bounty. Bounty contract. Sa taas? May akyatan pa to? Dapat may stairs sa gilid. Pag wala, okay lang. Enemy UAV overhead. Sa taas, yung ano, meron. Okay na. Pasok na tayo sa zone. Doon tayo banda. Move on my way. Cluster strike extra dito. Lang, punta ako buy station. May tao doon sa gilid oh.
safe zone. Be advised, friendly precision airstrike. Hostiles dropping into the area. What? Loadout dropping. May babagsak. Ay no. Ay, one shot na yun, no? One shot na yun, no? Saan siya? Nasa baba. One shot. One shot. Nasa baba. Nasa baba. May takas din sa likod natin. May takas sa likod natin, ah. Pinag-buyback. Ayun, no? Marking airstrike target. Enemy UAV overhead. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. Gas is moving. No hits on that run. Friendly UAV overhead. Daming tao sa harap. Enemy UAV overhead. Right tayo. Let's get to the safe zone. Yeah. Wala tayo choice, eh. May nagland, oh. Kakaland lang. Sa loadout. May tao din sa gas station. Moving. Marking May airstrike tao sa target. green building, ah. This is Striker 3-1, good copy. Strike inbound. No hits on that run. May tao sa taas ng green building. Now it's Easy, waypoint easy. codes. May Enemy UAV overhead. naglalaban sila. Doon tayo banda sa loadout. Sige. Mas safe, Ay. medyo mas safe yata doon sa Ano loadout. ba yung mga tropa dyan? Airstrike ko kanina eh. Dito lang tayo banda. Hindi natin kailangan umakyat ng mga building. Ghost lang ako. Tago. Di pa ako ghosted. There are 24 enemies still out. Wala there. din Kill 'em point all. yung ano eh. Gas is closing. Get to the new safe zone. So, diya sa akin. Uy, may nag-buyback. May tao Sino? doon. Hayaan nyo na. May tao dito. Nakita ko. Someone go get that. Ayun na, nasa loob. Enemy UAV overhead. Gas is closing in. Uy, Let's get to the patulong, safe men. zone. Ano kayo? Ay, tangin na nakasarapan mo. Ipit. Ah, gas na pumatay sa akin. 25 remaining. Ipit din sa gas. Failure's a problem feature. Wala, crowded yung spot eh. Sinong sasali? Game lahat to mga ta.
An insurance question, you could talk to your Nana, but she'd probably just tell you how she insured her couch from stain. Could be saving on your policies. So let in plastic and let a local Geico agent help cover you, but not in plastic. To find a Geico agent near you, visit geico.com/local. Enemy soldier incoming. Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Warm-up's done. Time to kick this off. Arah! Battle royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. I'll take it. Avoid the gas. Get to the safe zone. Buy station, hard cover. Enemy soldier incoming. So far, walang kasabay. Dropping money. Clear to engage all targets. That gas is out. Loadout drop headed your way. Dito ako dito. Stand by for coordinates. May tao dito. Fuckers have me targeted. Dalawa. Got enemy. Tangin. Pa-shotgun to. Tango. Tro. Sumunod pala sa atin, ano? Saan pa yun? Assaulting target.
Destination marked. Nagre-restock ba yan ang ano mo? Yung knife mo? Cute ka yata. Nakamute pala ako. Ay! Narinig mo ako. Dinig ko na. Okay, I am tracking. Easy. Gawin ko yung scab. Parang mabagal yung sensitivity mo pagbobote. Sa ano? Ay, okay lang ba sa'yo yan? Yung sensitivity ng ano mo? Sino ako? Si ano, magbobote kanina. Parang mabagal. Hello? Ano? Ang daming plates dun sa ano, dito sa bank. Dalawa na ako nakita ng plate. Dalawa, tatlo. Malapit na rin. Parang tagal ng loadout, no? Pakuha ko ano. Hindi ko kalimutan kuha. Scavenger contract. Hard copy. Supply box located. Move to Thank you. secure. Madami din plates dito sa loob ng ano, may barrel din. Gabi. Nasaan ako na. Di pa looted to. Indicating waypoint. Hindi pa nga looted doon. Contract update. New objective May armor box din ako. Next objective located. Punta na ako sa neighborhood. Babagsak ko yung plate ko. Pag ako kuhanin tong satchel. Nakakuha na rin ako yung satchel dito. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Looted na pala dito. Looted na dito sa neighborhood. Tapos na kayo dito? Marking target location. Dito. Ay, basag na rin. Basag. Bigyan kita ng cash. Kapag namatay ka, makakabalik ka. My God, may motor pa parating. Puntang buy station. Loadout drop headed your way. Oh, may tao pa, isa sa buy station. Ay, nako. Gas is moving in. New safe zone located.
Mabili niya isa. Ano ba yan? Hindi nakita. Ang bilis. Ang daming daga. Ano pa tayo ba na? Patay ko na dalawa. Nabili niya isa. Sajel. Anyone need body armor? Yeah. Saan ka nagpunta ang isa? May loadout siguro. Ilan ba yun? Yeah, baka pumunta ng loadout. Tara. Oh, Punta ako. nandun na. Located Tango. Punta na ako. Sige. Nandun kayo? Mayroon dalawa. Pumunta sila sa gas station Ay, dito. Shotgun tag for Okay. collection. Acknowledge waypoint cohorts. Kita ko yung isa. Down. Saan yung isa? Sa roof. Building. Dito. Oo. Nakita ko. Oo, doon. Maderes mo siya. Okay. Nice. Doon siya sa building. Dead. Good. Nice. Losing ground. Yun. May mga footsteps Okay pa. na mag-load out. Free na. Enemy UAV Reyna overhead. siguro. We're in safe zone. Watch for enemies. Siguro. Nandiyan pa ba yung loadout? Ay, wala na. Wala na. Wala na yung... May footstep sa gilid ko. May footstep dito. Uy. I'm hit. Sniper sa southwest. Footstep. Hindi ko alam. Southwest. Ayun o. Patay ko isa. Meron pa sa likod. Putang. Kita ko isa. Ilan pa? Labanan niya. Nadaan ko lang yung isa. Fuck. Ay, tinapos ka. Meron pa yung kasama siya. Hinihil niya yung kasama niya. Ay, Ay, shit. dumating na yung isa. Drop kayo kagad sa loadout. Sige. Pag may buyback, huwag kayo mag-slow down. Drop na lang kayo. Nag-heal na. Patayin niyo. Ay. Nagre-rest siguro niya. What? There you go. Nice. Sakto. Oh, meron pa. May nagbi-beam. Hindi ko alam kung saan galing. Sa loob yata. Ikaw ko Padap lang. ng ibang cash, man. Padap na ibang cash. Ito. That cash is ours. Naka. Wag ka mag-drop, play. Kailangan mo din ng cash. Uy! Spread out lang natin. Saka na ba? 346. Sa bangko yata, bangko. Yeah, yan na barrel din ako. Ayun o. Sa likod. Huwag niyo muna labanan. Wala kang cover. Bago kayo sa loob ng building. I got this. Looks like there's been sent out. May nag-i-snipe sa red building. Bad. Tama ka para na. Ay! Diyan na. Takbo. Punta ko dun. Saan ba?
Plating up, plating up. Step dito sa ano natin, sir. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Ano baril? Sniper. Dito ka, usag ka dito. Uy! Uy, tinapos kami. Sa kabilang building. No, mabibili kita. Diyan din. Sniper yun, sniper. Tayo. Sige. Tara, nasa zone pala tayo. Hindi tayo ng Wag mo na challenge. Wala tayong bala. Chopper lang. Ikot din tayo din. Ikot tayo mamaya. Diyan. Body armor here. Pakirin ng ammo box. Kailangan natin yan mamaya. May armor akong hawak eh. Baba ko ng armor ko. Kunin ko na lang to. Gas is closing in. Bruwen pala. Bruwen pala yung napulot ko. Pucha. Ang lakas ng OTS. Lakas ng OTS? OTS. Yung pinatay kayo nag-down sa'yo kanina. Halos walang nag-miss na bali. Anong lethal sa hawak niya? Moving. Thermite ako. Tapos ano ako? Sensor. Si Layma, ano hawak mo? Enemy Layma? UAV overhead. May nag-buyback sa sa buy station sa harap natin. Enemy UAV overhead. Nag-land sa taas. Marking waypoint Ah, dito. coordinates. Tagging buy station. Nakabantay lang ako. Diyan siya. Ayun. Buy station. I see it. Ay, isa. Setting rally point. Naglalaban sila dun. Destination Ba't marked. di ko sila mapping? You are mine. Kita ko na. May tao sa taas. May tao din dyan sa taas. Marking waypoint coordinates. Tayo dadaan. Ayun po. Get out of their way. I am the driver. Open ka dyan, masyado magubate Boy beam ka dyan. Enemy UAV overhead. May tao din Ayun I've got the target. Sa roof. Stand by for Yeah. coordinates. Belay that. Right. Yan. Gas is moving in. New safe zone located. Nag-hard left yata. Yun na. Stand by for coordinates. Sa river Pag sila. Uy. Yung gas Enemy Meron na soldier incoming. May maglaland. Tingnan mo yung bubong natin. Baka may magland sa bubong natin. Yeah, may nagland sa taas. Throwing thermite. Nice. Okay na yun, yaman na Enemy yun. team is tracking your position. May nag-buyback ulit. Ang galing Nasaktuhan mo Destination
Na-termite ko. Sunog siya eh. May lalaban sa taas. Nandun pa rin sila. Destination marked. Pag gumala yung gas, saka sa truck ha. Nag-orange yung ano mo. Ay, may naglaland. Dalawa. May bounty ko wala. Basta nandun sila. Marking waypoint coordinates. So far, alam ko 3. Dalawa nagland tapos yung naglalaban. So body count 3. Ayun yung isa. 1. Truck. Ayaw takbo ah. May truck dito. Uy. Uy. Tinatamaan. Akit na. Itas i-rest mo si ano. Bakit na. Movement is still active. Continue the mission. Enemy UAV overhead. Uy, dapa ka. Ang gumato. May rocket launcher tayo ah. Wala tayong term. Ay ano. Wala. Ammunition box pala ako. Kailangan nyo. Nagdadrive pa ako. Sa open. Kailangan natin umakit ito. Saan tayo? Dito na? Wala ako sa taas. Loadout drop inbound. May tao sa taas. So, bala lang tayo. May tama yung taas sa taas. Ayun o. Nakaabang. Marking waypoint coordinates. Ako eh. Yun o. Target appears hostile. Relay that. Dahan-dahan pa siya. Di yata mapapatay dito, no? Baba. Hindi. Ayaw. Hindi ako magsayang ng bala. Mahirap eh. Pang airstrike. Dito na lang tayo sa loob ng building. May umakit. Red dot west. Umakit yun. Ayun o. Umakit. West. Punta na ako dyan. Nandito lang siya sa puno. Ayun. We're in safe zone. Watch for enemy. Uy, may kalaban sa likod. Only 25 remain. Sino pumatay sa'yo? Doon. Destination Ayun, nasa taas. Hindi, nasa baba. Bigay ka ng comms, magbabata. Pag may kalaban ka, magsalita ka lang. Para ma-back up. Natao sa taas na. Tambay pa rin. Yan natin Nakatambay. Buwaban. galingan. Sa pinanggalingan natin kanina. Hindi yun. Madami din tao-tao sa gilid-gilid ng hill. marking May waypoint coordinates. kasama yung... Gas is inbound. Marking new safe zone. Someone We're get still that good here. Tingnan ko. Ayun no, may isa. May isa Target sa appears loob. disregard last. Pero dito isa sa baba din. Setting rally. Pakatingin tong maliit na cubby. Move on the waypoint. Ikabungan tayo dyan. May tumakbo. Tignan ko yung gilid natin. Rin ako dun eh. Marking target location. Ano isa dito? Move on my waypoint. Hello. Nakaano siya? Naglumbate. Hindi ka makagalaw. Hindi may babara sa akin. Yata. Gas is inbound. May lilipad sa bubong natin. Ang galing. Walker
Nag-i-snipe ang po siya. Siya pala yung nag-i-snipe sa Yun, akin. nasa cabin. Tumakbo. Moving on enemy. Bumaba. May nasa taas natin. Tumalon na. Baka bumaba yan ah. Nababaral sa kanya. Problema natin yan mamaya. Sana yan. Nandito na palapit. Gas is closing. Get to the May new tao safe dito. zone. Less than 10 enemies remain. Pag may nakikita kang red dot, pay attention dun sa red dot. Kung saan direction. Parang kakampi na rin natin tong Tong nasa taas Uy, patulong. May nag-stand sa akin. Baka tumalon. Ay, no. Oh, man. Nilatan ka na. Nice. Muntikan pa ako Back in the saddle. Wala Doon tayo pala akong sa, gas right mask side, na po right siya. side, sa right side tayo. Para may wall. Hindi natin kailangan buwaban. Footstep. Only 5 targets remain. Let's get it done. Gas mask here. Three v 5 ay 2v3. Nasa baba lang natin yung mga Throwing flash. Hindi siya ghosted. Dito. may na-flash ako. Gas is closing. Get to the new safe zone. Dito Target throwing thermite. Gamitin mo yung timer na bababa tayo. Got gas moving. Dito pa rin. Let's go. Baba ka na. Nahulog ako. Hindi Wala. mo ba? Walang bahala po siya. Sorry. Hindi ako reload. Uy, patay! Panalo. Yeah. Patay na sana yung kanina. Yung baril ko sa gas. Hindi ako naka-reload. Hindi mag-reload ng baril Ako ko rin dun sa gas. Very Pinabahan nice natin. sa pag-carry. Nice. GG's. Game. Isa pa. Pang chicken. Pwede lang backout mo man. Ayusin ko yung loadout ko.
Nawala. Ano yun? Nawala. Si... Oo. Ay, nawala si ano? Oo. Night X. Night. Yung sensitivity ng ano mo, yung mouse may okay lang sa yun. Yung ano mo. Nakaano to? Ano ba yun? Hindi ba masyadong mabagal sa'yo o tama-tama lang sa'yo? Sakto lang, naka 12. Naka 12. Oo. Mababa ba yun? Ay hindi, kung saan ka komportable eh. Kung saan ka komportable. Kasi parang mabagal eh. Nung ano. Nung nakita ko may umakyat sa ano mo eh, sa hagdanan eh, parang Mabagal yung ano, pag-ikot. Shout out Jigs. Ano na to? Tara, pabuhat kami. Bagong setup mo ah. Didi. Ay! Sino bang ano dito? Naglipat naman na sa akin. Ano yun? Party leader. Ako? Ay, ikaw pala. Hindi, nalipat sa akin, no? Iyan mo muna, Idol. Ah, sige, leave ako. Baka mag-disconnect tayo. Ayun. Ay, sabi niya kanina, GG na siya? Si Night X o... Ay, nag-reset wifi daw. Hintayin lang natin. Si Chess. Invite. Ay, unable to join? Bakit ganun? Naka-public naman ako.
ang pagbabalik ni Night X. Night pala. Chicken ba, idol? Night lang, night. May X eh. Kinumpleto ko lang para ano. Nag-restart din si ano eh. Magbobote. Hindi rin makasali. Boss, tayin lang natin si Magbobote at saka si Night X. Sige. Night pala, night. For short. Di rin sila makasali sa akin eh. Hindi ko alam kung anong... Naka-public naman ako eh. Yun. Okay, trios muna siguro. Tapos si Night X. Wala pa? Wala pa eh. Ayun muna. Tackle mo muna. Ay, nandito na pala eh. Constant eh. Ay. Nakalimutan ko naka-appear offline pa na ako. Hindi namin nakita.
May naka-appear offline ako. Hindi na Pero makikita. offline. Oo. Di ko rin makita yung character eh. Naka-join ka na pala. Si Parang Chess. Bubuhat. Buhat tayo doon. Pakeri po. Nag-e-echo ka tayo doon. Ako? Ay, sorry. Mic check, mic check, mic check. Echo pa rin? Echo. Okay Echo, naman echo. sa akin. Okay naman sa akin. Ay, salamat guys. Guys, the idol. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Enemy dropping into the AO. Ready to pilot that. I believe I can fly. Sakto. Uy! Shout out! Guys! Idol! Okay naman po. Carry po. Kahit nanonood lang. Now we do this for real. Kailangan ng support. Enemy dropping Kailangan po ng naman support. kay- Pa-hype up naman po kay ano. Wait lang, ano bang ipapangalan ko? Yung IGN mo o yung Jobil? No? Palitan ko kasi. Jobil dati, tapos naging Zero. So, ano itatawag ko para ano, pag kailangan nating i-hype, diba? Katulad kanina, clutch, na-save mo ako, diba? Kung di mo ako na-save, di pa naman na ano. soldier. Mark the drop point. Napatay ko lang yung isa kanina. Avoid the gas. Get to the safe zone. Ayun o, sige. Oh, the Yun yung nurse wanderer daw. Yun yung important. Saan tayo? Load out kagad? Oo, loadout kagad. Agad. Load kagad. Guys, Kung di mo napatay, nag-start sa akin, GG tayo, diba? teamwork, maganda. Patay ko, nakatulong din ako. Nakatulong. May kasama tayo. Ay, may bumaba. Nasa likod ko. Nasa likod ko. Brilin. Ay, nagtagtog. Tago sa loob ng bahay. Papasok sila. May mga baril na yan. Tago sa loob ng bahay. Hanap ka ng baril. Andiyan na, dito. Sighted on target. Ay, nahabol ako po. Ayan. Wala akong usag ka dito. Nasa loob ka ba? Sa loob ako pero Ano pa baril sa akin? dito na sila eh. Nakatago lang ako dito. Oh my god, naka-shotgun. Nasaan ka? Tapos yung siya. May isa pa, may pumasok na siya. Bata, patulong. Live ping ah. Pababalik lang. Live ping. Putan, di namatay. Wala akong baril ko. Ulit kagad sila ng batik. Ay, no. Buwa siya. Enemy soldier incoming.
Ayun. Naka-shotgun ng pucha. Walang baril. Alas mo na. Baril. Ang pangat ang mga baril na nakuha ko eh. Walang Sa akin, Jemar. Okay na sa akin yung DMR, nakuha ko yung ano. Hindi, nakuha ko nga din. Wala akong bala. Ako rin. Yan nga. No. Ako rin eh. Okay sana kaso walang bala. Parehas pala tayo ng sitwasyon kanina. Walang kapalag-palag eh. Kaya nga, tingnan mo, umikot ako, pinalo ko na lang. Bilhin mo yung isa. Sige, sige. Doon tayo bumili dito. Banda dito. Sige, sige. Nababahin pa ako. Ang bilis naman, lutad na dito. Sigat lang, Jer, ha? Lang. Yun. Thank you po. Doon natin yung study para may pera tayo. Buhay ba lahat, ha? Buhay ba? So far, buhay pa. Supply box ready for pickup. Tara, loadout muna tayo. Dito, May pera tara. ba? Sige, tara. Oo, meron na. Tara, loadout muna tayo. Mamaya na ano. Stop. Stop, pera. Pabagsak mo na kayo magbabata. Enemy UAV Okay na. overhead. UAV na sila. Yeah. Loadout drop inbound. Sino walang plates ito? Bili kayo, o pera. Okay lang, madaming plates sa mga bahay-bahay. Okay pa naman ako. Ay, may pera dyan. Kinuha niya yung pera. Iniwan ko dyan, ha? Wala akong kinuha. Kinuha ko. Ayun. Ninakaw ko. Madaming plates Sige lang. dito. Sige lang, ayuda yan. Salamat po sa paayuda, Mayor. May nagbabarilan doon kanina sa gas station na ingat ako. Station. Gas station yung buy station. Next objective located. Ay, pupunta sa kanila. Goods na. Kaya doon kami nag-i-is na tayo nasa taas eh. Hindi ko mapa. Popping out, oh. Sa taas ng hospital. May chopper dun eh. Ay, may chopper dun eh. Dito? Ayan o, kinuha niya yung ano, king. Kinuha niya yung king. Uy, puta! Doon ka! Ito nga nakakatutok Sniper? lang nga. Ayos lang, ha. Oo. Ito nga nakakatutok lang, eh. May nagland dito. Sunod na kami. Pero malayo pa kami. Sige, may cluster naman ako pag may na-down ako dyan. Ka-cluster ko mga yan. Sige. Aba, di nag-inis eh. Hacker ba yan? Dito lang. Hacker na naman. Crack. Airstrike mo na lang. Hindi, crack lang. Pag may na-down, tatalunan mga yan mamaya. Ayoko, kantanan dun ah.
Pag alam niya, pag may bumaril sa akin dito, cover niya. Kasi iikot ako. Dito lang sila, sa may baba lang. Ay, ano. Ih, Papasokan dito sa putang loob. ano, grabe naman yun, isang bala. Down. May kasama ka dyan. Yan. Punta ko dyan. Baba ako, sige baba lang. Kaya mo nga abutin. Ay, hindi. Ako na. Mas malapit ako. Sige lang, sasalubungin yun. Wipe. Ooh, Ayun, bro. nice. Agar. Hihi. Very nice. Dito. Naikutan. Nakaka-concentrate sila dito eh. I know. Loadout drop inbound. Baka bumalik. Abangan ka lang. Mga box pa Bumalik dito. nga. Bumalik. Anyone need body armor? Gas is closing. Pumasok. Get to the new safe zone. Move on my waypoint. I've got this. Pa-cluster nga. Cancel that. Saan? Saan? Sa orange? Dito? Orange? Allied cluster May isa strike pa eh. inbound. Ayun na. Kuhanin nyo na yung ano. Naku, ito siya, nasa taas to. Loko Yan to. na. Saglit, akit kami. Pinakabantay ako. Ayun, dyan. Dalawa. Ito baba. Tayo naman. Doon pa rin siya. Nandito sa gilid ah. Ako na. Ayun na. Down. Nakabus bala ko dito. Uy. Hindi niya pa nakuha yung scabby. Sa may ano siya? Pakuha nung ano. Ako na lang, Yung gas eh. dito. Pakuha na yung helicopter. Ay, na pala. Primary objective Yung gas eh, di ko pa nakukuha yung loadout ko. Ah, gagalaw na yung gas. Gas is moving. Nako. Po mo na. Wala Ah, sige. nga. Ano na? Nice. Di na nakuha. Tagal eh. Yaman na. Bili na lang tayo, gusto nyo. Hindi natin pwede sa kanyang pera mo. Bigyan mo muna siya, bobote ng pera, kahit 1,000 para sa buyback. Pag bumaba ako. Pag bumati ako mag-drive. Paano mo itong cash? Kunin mo yung cash, tol. I will put up in the air. Oh. Yan, para may buyback. Banggain natin yung mga building. Pag bumaba lang. Gago yun ah. Gagong po. Nagtago. Gagong po. May plates ka pa? Meron. Ayan. Oh, kakulit na mga to. Gusto yata nila away eh. Baba. Jer, naka-sniper ka, Jer. Pilots. Drop is inbound. Their cargo is on. Eh, yari Saka na lang lang ako. bala ng sniper mo pag meron ka. Meron ako. Oh, bigay ko sa... Ay, thank you. 50 still remain. Plenty of targets. 50 na lang. Wala bang buy station na malapit sa atin? Vendor mark. Punta ako Dito doon na, ah. Dito lang ako. magkikrate sila. Magkikrate sa ata sila doon. Magkikrate. Ano event ito? Ano to? Ah, yung helicopter na ano pala. Supply. Kala ko yung ano. Parang kulay blue ba yung contraband? Yun eh, stuck. Hindi, ano yan?
Bilag tayo pang ano natin. Dami ng tayong pera eh. Plunder Ikaw to, na, hindi pwedeng seeder gastos. lang. Dali niyo yung ano, dali niyo yung chopper. Dali niyo yung chopper. Para makabalik kayo kagad. Gatekeep ko itong building natin. Tapos samahan ko na lang kayo. Just in case. Ano bang bibilin nyo? Kumuha ka ng surplus. Ah, May 7 minutes pa tayo. Si ano lang. Si Boto lang pwede ano. Jobil siya lang pwede bumili. tara, balik na tayo. Yeah. Tayo natin si ano. Ay, meron ka na? Ano? Magbobote. Pero na, tara. Tara. Amen. Kunin mo na lang yung motor. Okay, ramin mo tong chopper. Dito muna tayo sa bilog. Dito muna tayo. Maganda ng pwesto natin. Ang dali. Dito sa may gitna natin. Ah, yeah. Sa zone natin. Dito muna. Gas is moving in. New safe zone located. Dito nga lang. Saka dito dyan ako nag-park eh. Ang ganda na pwesto. Gitna. Nagdulot lang ako. Eyes on helo. Kalaban. Supply run. Ay, supply run. Supply chopper. Huwag kayong titingin sa isang spot spread out kayo ng ano. Para just in case. May madam. Alam kung saan titingin. Sige. Losing ground. So, saan nang babayo ng precision? So, wala akong snipe eh. Gamitin yung precision ko. Gamitin yung precision pang zoom in. All friendlies are in the safe zone. Pabili ako ng presi... Ay, tangina na. Bumili. Trophy system deployed. Ay, nag-bounce. Baliw. Nalag yung trophy. Ha? Ito nga naman eh. May trophy pa ba? Parang may nakita pa ata ako. Ayun natin nakita ko kanina. Ang daming dead silence. Walang trophy. Para sa mga nanalo daw lang yun eh. Trophy. Meron ako nakita. Oh, baka manalo na. Uy, saan yun? There's an enemy team hunting you. Saan? Ewan ko, hindi ko Ay, walang- napansin. walang Hindi bumarila UAV, sa ano? akin. Wala. Makikita mo ko sa kabinarel dun sa red dot mo. Trophy system deployed. Ayun. Para dito banda eh. Parang dito banda. Sa ano? Uy. Dito ako. Southwest. Southwest din ako nabaril. Binaril din ako. Paano ka na-down nun, tapos natamaan din ako? Sniper? Baka mag-airstrike sila mamaya dito. Tumatakbo na. Sumusugod? Hacker to, hacker. Hacker ba? Hacker level 12. Yeah, Wow. Explosive bumabaril charge prime. na. Hindi pa ako nakikita. Hacker. Sa kabilang pinto. Paakyat na, tatlo kayo. Siya mag-isa labanan niya. Challenge niya. Siya lang mag-isa. 13 meters. Sila mag-isa Diyan yata, labanan, diyan yata. paakyat. Parang.
Nasa hagdan yun. Nawala. Sino po? Oh my god, nasa baba men. Hindi nag-minisilo ako. Hindi na ako mag-i-spawn. Kailangan nyo i-challenge, mag-isa lang siya. Tatlo kayo. Pakir ng hagdan men. Only 25 remain. Bubuhayin kita Nagpo-push sa sa saglit lang. Safe zone relocated. Buhayin kita. Paakit namin. Sabay Ito kayong na. babaril men. Alam niya kung nasa ka ba. Hindi naman siya yung bounty. Nilay. Pakir nga yan men. Kailangan sabay-sabay ko. Ay, Tayo ubos naubos. kami. Mag-isa lang. Buwabi na baril na ako. Uy, Nasa grabe pa lang naman ako. yun. Ano yun? Alam niya kung nasaan ako. Hacker nga bro. Backout man. What? Backout man. Backout man. Gago yun ah. Wala hacker. Wala tayong panalo dyan ah. Kaya naman natin kung sabay-sabay Uy, tayo. tangin ang yan. Nakatingin ako sa mapa, sorry. Ano? Nakatingin ako sa mapa Siya lang, eh. siya lang mag-isa eh. Sana naman? Diyan ako namatay yung orange na yan. Yung gamit ko nandyan. Tara, Ayun, backout man na lang. Nakababata pa ako pag yan. Backout man. Pakat na lang natin? Oh, sige, Jer, sige. Jer, ikaw mag ano, Jer? Jer, ikaw mag... Ako mag-server? Ah, sige, sige. Ganun. Kung alam natin Jer, ikaw mag-isa na lang, Jer. siguro. Tayin natin sila. Na-joinable pa rin ako. Bakit ganun? Ay lang. Okay, sige. Restart ko nga. Restart lang ako ah. Sige, sige.
Siya. Yun. At kaya ganun. Maraming glitch talaga tong ano. Yo, Jeff. Maraming Jeff. bug. Yeah. Pag ganun, pag isa lang sumusugod, sugurin natin 4 tayo. Sige, sige. Kasi naman isa-isa tayong susugod sa hacker, mamatay talaga tayo. Walang kalaban-laban eh. Wala tayong kalaban-laban. Kanya kung 1 by 1, kailangan sabay-sabay. Sige, sige, sige. Ang dami niya ng kills eh. Ilan na yan? Nakita mo? 38 na yata eh. Ha? 38 na yung nakita ko. 38 at 31. Tanginang yan. Sana all. Kasi bumaba ako ng hagdan, pinap ko yung dead silence, binaril na ako kagad, di pa ako nakikita eh. Walang bisang Hindi, tsaka dead silence. naka-dead silence ka eh. Dead silence ka na eh. Yeah. Narinig pa rin ako eh. Naka-wall yun, naka-wall. Yeah. Kasi nung sa kill cam ko, hindi pa niya ako nakikita. Nag-pre-fire na siya sa hagdan habang paakyat siya. Ang inang. Huwag kang feeling main character sa mundo. Ito pala binibenta ko. Payong Sino nanonood mo? bayan, chat ka yan? Hindi, palinis yan, tanga mo, kako. Yung pintura, bihira lang. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Hindi, kung siya ay naibig ka na lang. At ito pa, isasama namin ang 4 suction groups. Hoy, wait! Pwede mo rin isa na gamit ng ano ba to? Gusto mo lang isasama sa iyong gamit at ng gabi. But wait! All now! Posible yan. Mamaya pag may hater, rasyon natin. Anong pakialam ko anong gagawin nyo? Parang relasyon lang yan eh. Kailangan dalawa. Uy, parang relasyon. Siya. You're done warming up. Stand by for deployment in the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. You've got Mark gas na lang closing kayo, in mga fast. tol. Get to the safe zone. Saan tayo maglo-loadout? Sa Promenade West na lang. Better luck. Para malayo-layo. Kapag nagtataka ako, third circle pa lang, 31 na lang yung natitira. Ang bilis. May hacker na naman? Yung kanina, diba? Yung kanina. Sa Europe kasi tayo nun. Mga baba. All targets Wala being na. AO. Friendly loadout drop on the way. Bili tayo ammo box? O hindi na? Loot na lang. Kung may pera. Okay, loot na lang May siguro. pera tayo kasi kailangan ng ano. Loot na lang Sige, siguro. loot na lang. May bala naman dyan sa gas station. Paano nyo itong iba? Binagsak ko. May bala naman dito. Heading this way.
Jara, akin na lang sniper, Jara. Hindi ka na matala kay sniper. Ito. Hindi, mamaya. Sige, loot ka lang Sige. muna. Yun, no? Tol na, pahingi ako 2.5. Pang buyback. Sige. Mamaya. Pang ano. Nasa likod mo ako. Abot ba sa'yo? Ay, thank you. Ay, si magbobote, bigyan natin ng pang buyback. Ang pato. Sige, nagdulot mo naman sa'yo. Iwanan ko Malayo dito. na siya, dampatin niya muna. That cash is ours. Hold mo na lang. Di kaya yata nakikinig na magbabote. Pinag-react eh. Nanonood ata siya ng teleserye, tol. Kaya mga... Tapos, Claymore. Pera. Yo. Asan na? Ang buyback. That cash is ours. Kulang pa pala. Nasaan ka? Ito. Okay na. Okay na. Salamat. May pang dilata na. Ang Jollibee. At home ka sa Jollibee. Uy! Nababalik mo yung bomb niya? Nababalik mo yung bomb grenade? Kuhain natin yung Scabby. Wait lang, anong perks meron kayo? Sinong may combat scout sa atin? Wala ako. Combat scout. Ako. Hindi ko gamit. Combat stuff. Hindi ako pwede mag-combat scout kasi sumusugod ako lagi. Extra gas mask dun, Meron ako. Meron na rin ako. Supply box marked. Secure the package. May team na dito sa atin sumusugod. Punta na kami dyan. Blue. Full team. Malayo pa kami, Teka, nakita ko yung isa doon sa taas. Destination marked. Ayan o. Nakita ko dito sa taas, tol. Cancel that. Hindi ko ma-ping. Ano ba yun? Nasaan siya? Taas? Ayun. Full team yan, Lumipat na ng building. Lumabas. Damage ko yung isa. Saan ka tumawid? Saan tumawid? Dito banda sa may mark mo. Sa blue ping. Lumipat sila ng building. Lumipat nga. Tatlo nakita ko dito sa blue Truck din sa loob. Dito sa may blue house. Yeah. Tatlo yun na dyan sa loob ng blue house. Second Basag na. Second sila. Floor. Taas. Dito. Roger that. Crack ko yun. Crack ko na yung isa. Nagkakit ako dito. Para may bish. Papatayin kayo na sa taas. Surprise! Crack ang isa. Tumalan. Ay, dalawa dito. Live ping. Apat na yata yan. Tatlo.
Nasa loob ng bahay. Around. Corner. Down ko yung isa. Objectives update. Move to the next location. Mabus. Enemy Oh, dropping meron. into the area. Kararating. Sighted on target. Bubong, nasa bubong. Dito. Heading this way. Sabas. Uy, may sniper. Nakatakbo. Ayun pa yung Meron isa. pa ulit. Moving on in. Uy. Thank you. Ay, sa likod. Hostile foot patrol. Sa taas tol, sa building. Putik. Nice one. Meron pa dito. Ang dami Ibang pala team dito. yata yun. Ibang team yan. Wipe na yung sa akin. Third party. Tol, pupunta ako sa inyo, tol. Kaya punta ka dito. Ito ako sa Ayan. labas. May humabal ba sa'yo? Wala naman. Close mo na lang yung pintuan. Thank you. Third party yun. Oh, galing sa likod. Tatlo. Galing bundok. Dalawa lang pala. Nandito sila. 147. Waypoint. Setting rally point. Punta mo na ako by station. Bilhin ko sa Jerome. Sige, tol. Tagging aid station. Tagging aid station. Lemur paano nung mic para Hostile care package. Ay. marinig ko yung Makamit. Kunin ko na yung scab natin. Sige. May kalaban sa loadout ah. Jersa, dito ka sa akin, bigyan kita pera. Sige, let's. Lalaban sila sa logo. Objectives updated. Move to the next location. Oh, Thank you, Paps. Sa baon. Isang linggong baon to. oh. Tatlo sila. Tapos yan, wala na Tumatakbo. Assaulting target. Ay, paano niya ako nakita? Meron na naman. Let me see. Nakatalikod siya, tapos binaril ako. All friendlies are in the safe zone. Hakari yung kasama niya. Ingat. Yung isa. Pesto. Tapusin ko itong Sige, tol. Tara, tas buhayin. Saan ba yung malapit na buy Dito, station? pwede ko siyang buhayin. Ayun ba, buhayin mo siya dyan. Device mark. Contract complete. All supply boxes located. Enemy UAV overhead. Dito, binabaril ako. Located Sa may tag. batuan sa Jer. Sa bubong. Rooftop. Ayun, umakyat na. Big tip. Tumawid na dito. Hostile foot patrol. Ay, kabila. Sa kabilang building yun pala. Ilan sila, man? Tanga na, meron Isa sa dito. bubong. Sa akin. Panoorin niyo yung kill cam, Basta nga lang. Alam niya eh.
May tao ba sa ano natin? Wala. May dito loadout. May tao dyan ah. Wala, Kanina. wala. Galing na ako doon. Ay, galing ka na ako na? doon. Yeah. Nakuha ako. Mag-ghost na ako. Sige. Loadout ka ba? Loadout ka? Ano matay yan? Eh, ba't siya bumalik doon? Baril ko napunta dito. Nandun. Nasa actual dito. We got your checkpoint. Copy that over. Wait, adobo. Go get that adobo. Ito adobo. May pa-akyat na isa. Setting rally point. Loko eh, no? Go get that adobo. Enemy UAV overhead. Hindi, binabaril na ako. Comes. Nice. Nutshell pa dito. Extra lethals here. Tayo pera. Top talo. Pwede natin bumuhay isa. Gas is inbound. Marking new safe zone. Go get that over. Go get that adobo. Aguanta apretada. Babalik pa yan. Hindi na. Tako na. Dito lang tayo makakabila. Send them off. Ito adobo. Go get that patata. May tao dito. Dito Pa sila. rin yata. Hacker pa rin yata yan ah. Wow, paano niya na alam? Wait lang, papatay na sarili ko. Wala Uy. sila. Yes, sila yun. Paano nila alam? Wala naman sila UAV. Hindi, sa likod natin to. Oo, Sa sa likuran likod. ako. Parang Hindi, ako hindi eh. sa akin. Yung pumatay sa akin. Yung Ay, pumatay dalawa, sa akin dalawa. kanina. Sa likod, kakarating lang din nila. Meron sa bubong dyan ah. Meron din sa bubong dyan. Being tracked by an enemy team. Naku, bounty ka pala, kaya ka. Ay, tangin ang... Ay, hindi ko makancel. Ayan, Hindi ko makancel. 50 is Sa still likod active. niya. Continue the mission. Taas. Takbo. Punta ka daw sa kotse. Takbo ka na. May third party. Buti na lang. Sabay snipe ano? King na lang. Pato. Alas 10 daw yung sa lunes mo, no? Tatawag daw sa ulit. Sa email mo yung guys. Most wanted designation accepted. You're a target now. Nag-oral siya ulit first ka. Uy! Sa likod. Dito po. Huwag mo makakapagpapagpapag niya, may sheme. Okay.
Yan yung bounty mo, man. Kung pupunta siya sa kabila. Pinaflank lang yata ako nito. Yan, iikutan ka lang yan ng buwa ba. Baka nag-divide lang sila. Safe zone located. Save me a seat. Nahabol kami. Nahabol ka niya. Down, May isa pang king dito. Dadaling. Made in the enemy track. Good work. Ay, Napatay na natapos dyan, na. napatay yung king. Alis ka yan. May tao dyan. Natapos na. Hindi, pinatay. Sabi na tayo. Alis ka dyan. Ikot-ikot na lang kami dito. Ikaw umikot ka may tao. Kung kotse mo. Wala akong combo. Kaya nag-give up na. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. Go get that adobo. Oh, baril niya ako. Ah. Yung gas, nandiyan na rin ha. Baka ma-corner ka dyan. Tapos may sumalubong dito, ano? You survived. Good Tagal job. naman. Yun. Tapos din. Go get that adobo. Saan tayo nito? Dito lang Wala pala po butas. ang bugas yun. Wala tayong pupuntahan. Tayo ka rin loaded. Ay, kung Dito ano tayo mo sa taas. gitna. Dito. On that waypoint. Banta dyan. Doon lang tayo. Amen, Sa area lang. Sa area lang. Pero dito sa area na yun. Blue ping. Hintayin natin yung loadout. Lapit ka dito, chest. Move it. Disregard left. Saan tayo? Diyan sa mark mo? Yeah, dito lang tayo malapit. Hinihintay ko lang yung zone. Gas is inbound. Yeah, dito. Marking new safe zone. Uy, nakakatakot. Punta ka sa blue ping, Jer. Sige. Oh, Shane, layo ko. Nakababa na kayo? Nasa area pa rin ako doon. Loadout drop headed your way. Uy, kita ko. Bam! Nakita ako. May tao Ano ko doon. binabaril? Southwest Hindi, ang yata eh. titigil ng mga tao dito, bro. Team is Level KO. 7, bro. Up to you now. Level 7 hacker na naman. Oh, fuck. Yan ba tong mga to? Wait lang, panoorin natin. Oh, baka. Tagging by station. Punta ka sa loadout ka. Uy, Remaining. Nicely done. may snipe ako. Expectation. Tinang ko. We'll be back to finish the job. Ay, yan lang. Okay naman yung, legit naman yung ano niya. Kaya pumatay level 7. Saan na yun? Panoorin muna natin. Patay din Puro siya. headshot. Yun yung pumatay sa akin, yung Happy Road. Level 7. 49 kills, so. Yan ko nga. Walang yan. Report Oo ko. nga, 49 kills na. Oh, shit. Hindi niya nakikita. Pinapatay niya. Level 7. Ito nga ng daming pera. Report. Tignan mo pa. Alam na alam eh. Puro headshot eh. Oh, may tao daw doon. Nakatutok. Tong, kita ka agad oh. Enemies in the area.
Babalik tayo dito. Tono, alam nyo kung saan nakadapa, no? Kita mo? Sayang lang Yeah, yung pagod nakatago ko. May na, hacker ano. din pala. Panay headshot pantama. Pag ganyan-ganyan pa eh, no? Kunwari pa. Hindi naman lumabas sa sensor yon. Kaya nga bro. What? Galing, no? Lupit, no? Long range. Idol na idol, eh. Long range. Swerte naman yung kakampi nito. Wow. Mamatay ka sana. Tignan natin yung mga kampen niya. Mga kampen niya, noob oh. 2 kills. 53 kills. Tanga na, alam nyo? Alam nyo kung tututok na hindi. Happy rogue. Happy rogue. Nire-report ka lang ng nire-report. Wala, paano ka mananalo kung may ganito mga kalaban? Walang challenge. Kasama niya, pinapatay lang. Oh. Hacker din yata eh. Yung kalaban. Tama na. Palakasan ng hack niya. Kadamihan ng perk. $37,000 pa. Nire-report nyo. Hindi ko pa ma-report yung ano eh. Pangalan niya eh. Ay, yung ano. Report ko na. Click mo. Ay, black pala, black. Hindi ko pala X lang. ma-black. Hindi ko pala Hindi ma-black. ko black yan mamaya. Na-report ko na kanina pa. I-spam ko lang. Alam mo. Saktong-sakto, no? Ulo. Oh. Ay, nagbubuhay oh. Oh, nice down siya. Alam niya pa rin yan na parating nakawall yan eh. Walang ka-movement, halatang bot eh. Tatlo na. Oh my god. Alam niya. Patay siya. Gago ka. Laban ko. Dalawa na kaputok sa'yo. Karma. Buhay ka pa. Bakat mo na. At least wala nag-cheater. Sayang ang 59 kills mo, loko. Bakat. Ay, nako. Ay, Rick, gusto niyo mong i-block o hindi na? Hindi na.
zombie plans. Zombie plans. Not zombie plans, yeah, plans for zombies, eh? Hacker. Umay. Umay. Deployment. Now's a good time to warm up. Umay hacker. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Be advised, gas is closing in. Proceed to the safe zone. Saan tayo bababa? Pili kayo, makapag-loadout tayo kagad. Mahiwain tayo. Ayaw na mamili. I'll take. May bababa. Kasama natin. Ay, kasama tayo. Wala. Kapera. Targets are up. Get to work. Coming. Ayun na yung isa. Enemy dropping into the AO. Parating na sila. No? Loadout drop inbound. Nagdarap dito. Ay! Ay, isa. Yun lang. Namatay? Patay ka dalawa. Kunin ko to yung scab, gusto nyo? Yes, Ganun. Located a supply box. Secure that position. Yun, bahala. Does anyone need this? Objectives updating. Move to the next location. Dahil pera. Bigay ko yung pera sa inyo. Ayan. Objectives updating. Move to the next location. Pala lang. Ako nakukuha na ito. Loot nyo na lang yung building dyan. Drop ko yung torch ko dito.
Robo. Walang Tol, pupuntahan dito eh. iwan ka nga tol 1,000 tol. Saan ka? Saan ka? Dito, ito na kanay. Kaya na, thank you. Lay. Kusing pera. Looted dito. May nag-drop si ano ng ano. Naibigay ko pala lahat. Nag-drop pala siya ng amo. Nag-drop pala ng amo si Laymoy. Wala sinabi. Yeah. Kanya binagsak yung Ay, amo ba? magtira ka ng ano? Dito banda tol. Dito banda sa may green mark. Naku, sumabog na tayo. May pera dito. Bili ka. Wala na, sumabog na. Enemy UAV overhead. May nag-UAV baka sagurin tayo. Kunin natin ano, yung recon. Wala may lipad oh. 1. You are mine. Kunin natin to. Ano yan? Paano nyo na? Para Objective updated. Secure that alam natin position. yung circle. Easy. Tali natin yung circle. Hostile foot patrol. Ay. Amo dito. Layo. Located mid-tower. Enemy flight. Stuck ako. May rin nag-red door. Para doon, Lods. Sa ano, recon. Hindi, dyan na kayo. Kunin yung isa dyan. Meron pa isa dyan eh. Meron ba dito? Oo, hintayin niya. Tapusin na lang namin. UAV overhead. Enemy team is tracking your position. Recon intel Kunin niya dyan. secured. Solid work. Sige, sige. Ito dyan, oh. Enemy launched an advanced Sige, UAV. sige. We're exposed. Ay, nandiyan na yung... Hunted ako. Ay, hindi yan yung ano mo. Tago ka muna. Ayun na nga, ayun na. Yan yung track Ayan niya. na, ayan na. Malapit na sa kanya. Top up kay UAV. Friendly UAV overhead. Dito. Move on my window. Roger that. Dalawa. Rep lang ako ng building. Dito na sila, oh. Dito na. Moving na sila. Crack. Yung isa na dun sa labas. Nasa open siya. Easy kill yan, easy kill. Uy, ano yun? Tanga na. Headshot. After this, Meron pa isa yata dito eh. Itong anong... Mongoloid. Headshot ko. Secure that position. Headshot ang puta. Ang baho eh. Sighted on target. Sighted on target. Belay that. Disregard last. Yung may nag-drop din oh. Uy, nahabol ako. Destination marked. Tangina. Ika ulit eh. Yan pa rin. Yung pinatay niyo. Top up Ulit. kay UAV. Friendly UAV Nandun, nandun, overhead. sagdan. Nasagdan. Nasagdan. Kung saan ako pinatay? Baka umakot niya. Crack. Bili ako UAV. Sige, sige. Makakat siya. Crack ka na. Ano? Destination marked. Bakit hagdan? Ako na. Kumaya na nasa hagdan lang siya. Nakaabang na. Nakaabang sa gilid. Destination marked. Nakaabang dyan, Jer. Sige, sige. Takbo! Sugod ka na. Got it. Nice. Nagpapaing lang ako. Pakabilis si ano. Pakabilis si ano. Yes. Ako na.
Oh, may truck, dalawa. Ay, malay, dumadaan lang yata. Thank you. Kuhanan ko tong pera dito, let's. Pwede natin in-start yung ano, That cash is ours. yung recon. Nagawa na. Oh, nandiyan na yung truck. Wala delay tayo sa isa ano. silang truck. Gas is closing. Get to the new safe zone. Enemy vehicle! Moving. Moving. Disregard left. Enemy UAV overhead. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Just to. Just. Thank you, boss. Ito pa, kunin natin to sa inyo. Mark some gear. Tara. Good. May sasakyan. Diyan lang kaya ako nakakuha. Diyan lang kaya ako nakakuha. Okay, dito lang kami sa taas. Meron pa lang slingshot. Ay, slingshot. Slingshot. Zipline. Slingshot. Balang yan. Kung Slingshot ano pa nga. naiisip ko eh. Reload out pala tayo. Wala nagsasabi. Ano ba yan? Saan? Ayun lang. Meron. Meron Saan? loadout natin. Diyan ah. Ito. Sa may... Ah, Hostile care package. wala, hindi ko rin nakita yan. ATV. Ay na pa yun. Coming. Nasaan na? Abot ba tayo sa loadout? Vehicles rally. Cancel that. Hindi. Gawin nyo na lang yung ano, recon. Bakit? Recon na lang. May bumaril sa akin sa police station na area. Dalawa sila doon. Okay. Tapusin ko na lang itong recon. Team wipe. Ayun o, Ayan na, nakamotor. Nakamotor part 2. Moving. Baka ma-hit and run tayo nun. Ang ilang loadout yung hindi natin nakukuha. Hindi sasabi. Contract complete. Recon intel secured. Locate that over. Wait, Meron na. downtown no? Ang ganda na ito mo eh. Pangit ng bilog, downtown. Enemy UAV overhead. Ayoko yan. Pull out ko na. Ayoko na downtown. I-chest agad yan tumakbo sa open main. Saka pupunta. May kalaban dyan. Yung nag-rotate galing police station. Saan tayo totol? Sa hill, Gusto na lang tayo. by station. Yung binabaril na ako. Uy. Nag-i-snipe na. Uy. Ini-snipe na tayo sa likod. Sa likod. Ayun na nga. Gagi na. May trophy ako. Gusto yung kotse? Wag na. Yung jeep dun sa ano, I have. May tao. Susugod kayo? Hindi. Okay, sabihan niyo ako kung anong gagawin niyo. Susugod Hindi ko kayo. na mapasa yung... Ano, isa. Nasa loob ng IHAP. Dalawa pumasok. Tumalon yung isa, pumunta dito. Setting rally point. Unahin na natin dito eh. Gusto niya eh. Dalawa yung nandito. Dalawa yung nandiyan. On my waypoint. Kakakyat yan sila. May tumakbo ulit papunta ng IHAP.
Ay, papunta dito. Tatlo na sila dito. Tatlo na sila. Engaging shooter. Dito sa likod, isa. Down ko yung isa. Sa bubong. Patay isa. Wipe ata. Andito yung isa eh. Sa banyo. Nasa arhat yung isa. Nasa arhat yung isa. May tao doon. Assaulting target. Closing in. Relocating the safe zone. Sa baba. First floor. Oh my god. No. Uy. Dito. Tag-iisa silang Puta, building. naubos ang bala. Ay! Takbo, takbo. Tag-iisa sila ng building man. Oo nga eh. Meron tao dito. Kuha ng baril. UAV ko lang. Meron Sige, ka sige. yan the whole time, man. Sige. Hawak mo lang yan the whole time, bro. Kalimutan ko, meron pala ako dito. Kita ako. Sa bubong. Let's get to the safe zone. Ay, layo ko pala. Nandun. May tumalon sa taas na sobrang. Nasa ubong pa rin yung isa. Nandito. Move on my waypoint. Uy. Sa likod din meron. South, south. Ayun na. Acknowledge waypoint code. Pasok sa loob ng building. Nasa ground level. Nasa ground level. Oh my god. Nice. Team white. Meron din sa orange kanina. Walang kung kasama niya yun eh. Copy that's over. Big. Kung may kill steal kayo, huwag nyo kalimutang gamitin. Friendly UAV overhead. May tao dito. Nasa ere. Uy, yun sa may bounty. Sa ere pa. Dito muna tayo. Gas inbound. Ay, hospital na, hospital na, hospital na. Jer, bigyan mong pera si magbobote para makapag ano siya. Ah, sige. Sige, sige. Makapag-buyback. Dito ka. Paano ka dito? Bilisan nyo mag-rotate, may tao sa likod, sa hill. Cash is ours.
Meron dito, to. Meron pa to. Takbo. Abangan ko. Meron dito. Nakita ko. May tao pa sa train station, nandun sila eh. Oh, may bumaba to lang. Ayun, may parachute na dyan. Aabangan ko. Hospital tayo, no? Isa. Tagging a bounty contract. Naabangan ko lang ah. Sige, pupunta rin ako dyan. Abangan ko rin. Kita ka ng isa. Wipe. Okay. Meron pa to isa. Let's get to the safe zone. Pumili na kayo ng first break niya kung may pera. Ay, may buy station pala dyan. Wala na, pang buyback Bilang na. self-revive. Self-revive ako. Wala nang buyback ba? May buyback ba mamaya? Wala. 1 minute. 1 minute pa siya, bibili lang ako self-press. Ako rin, bili na ako. Hindi. Jer, pag may tira ka dyan, akan dyan, bibili ako ng airstrike. May bumaba sa dito. Tara. Lager. Oh, Uy, kalaban iniwan niyo dito. yung pera. Target appears hostile. Kalaban sa dito. Abangan ka. Oh, pumasok. Less than 50 enemies remain. Tara. Yung gas, nasa puwetan natin. Let's go. Mahirap kang maipit. May tropa rin kanina dito. Bulager. May nag-recon is sarap natin. Downtown yata. Ay, palit ko na naman yung sensor ko. May papasok ng gate ng hospital. May papasok ng hospital. Nasa baba. Kakatalon lang. Assaulting target. Hit. Nasa baba sila. Drop headed your way. Assaulting target. Huwag niyang siguro yung sumubig si ano. Ba't ka tumalon? Loko ka. Ay, lakas naman nun. Pakiping naman po. Ay, dito. Third party to ang isa. Bibigyan ko muna yung isa. Sige lang. May dalawa kanina dyan sa baba. Napatay nyo? Patay na. Na-wipe ko na. Balikan ko lang yung loadout ko ah. Ay! Ay, meron pa! Saan ba yun? Sniper? Sniper. Ah, galing downtown yata yun. Tangin. Ay, hindi. Oh, galing downtown. Galing naman. Wala na Uy, puta, abot pa din ako doon. Nakapasok na ako ah. Parang hacker na naman ah. Sige lang, pasok lang kayo. Pasok lang. Puta man. Ano naman galing yun? Ang dami nila dito. Nasa pa doon. Ah, ino niya, sa may downtown niya. Abang na. Ang dami pa din, lit na siya. No? May nauna na sa akin.
Nice. Isa pa. Sabay-sabay, ano? Jer, kaya mo na ako, Jer. Mamaya ka. Sige, yun. Ay. Bitin. Short. Mamaya ulit. Tsaka yun. Sige, idol. Ikaw nga mag-invite ng isa. Sinong sasali? Get yourself a proper warm-up. We'll be deployed soon. Time to kick this off. Wala, hindi ko nakitimbas kung minsan. Ha? Hello? Ano yung boss? Minsan, hindi ko mapindot. Hindi ko mapindot kung minsan yung mic. Ah. Na-figure out mo na yung ano? Yung ano ata. Push to talk? Oo, meron na. Pero Ay. kung minsan sa bind ko. Baka nandito pa yung loadout natin ah. May sumusunod.
into the AO. Loadout drop inbound. That cash is ours. May kalaban tayo dun, oh. Nag-i-snipe. Sa hill. Oh, tago. Pumasok sila dito. Marking waypoint coordinates. About to target us up. Let's get it done. Enemy UAV overhead. Ay, patay na pala eh. Galit na galit, ano? Cancel okay. Ay, bitin. Yung bounty natin nasa tabi lang. Mayroon pa. 37 meters. Ano, may naglaland oh. Sa bundok. Stand by for coordinates. Dito, ay. Located Tango. Yung pumatay sa kanya. May kalaban din oh. Bangko. Assaulting target. Yep. Crack. Move up. Ito ako naglalag. Gas is moving. Ayun yung bounty. Para sa amin. May pumasok dito ngayon. Central rally point. Dito na yung bounty. Sa building lang. May nag-drop dito. Marking target All location. building. Target is down. Well done. Nasa bangka. Moving. Meron doon sa pining ko. Pumunta na sa cemetery. May tao sa loob ng polis. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Umakyat. Nasa taas yan ng polis. Hindi niyo mababaril. Ay, shit. Uy, ako yun. Ito ako. So there they are. Contact. Nasa sensor ko eh. Layo na.
Ano, may tao dun eh. Assaulting target. Tumalag. Dead? May hilo. Ito. May nag-bot back sa 300. Hindi mo nag-snipe sa taas ng red. Live ping. Tumakbo na sa cemetery. Nasaan ako yun? Alive ping. Kita. Baka pumasok na loob ng bahay. Ano yung bounty ano? Tagging a bounty contract. Dito. Target appear. Blend pala yung skin niya. Makita. Masyado. Bounty target has been marked. Killer. Paharap lang. High station. Move on my waypoint. Bahay. Naglalaban sila. Naglalaban. Loadout drop headed your way. Ayun yung isa. Dalawa. Assaulting target. Ito yung isa. Nakapasok yung isa sa bahay. Crack. Got gas inbound. Safe zone relocated. Dalawa. Yellow. Yeah. Oh, naikutan ako ng isa. Sa pinto. Hindi dumating na yung kasama. Bounty target is down. Well done. Nandiyan pa rin. Mabuti. Yeah, nagpupo. Be Dito advised, pa rin. friendly precision airstrike inbound. Dito pa rin. Uy, ito. Nasaan ako? Dito tayo. Dead. Level 30. Wow, very fishy. Bumabaril sa wall. Ay, meron pa pala. Anong level? Isa na lang. May isa na lang yata eh. Dalawa man. Dalawa. Dalawa Magteras pala? sila. Ay, bumalik pala. Binili niya yung kasama naman. Enemy team is tracking your position. Ayun. I'm taking fire here. Sag. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Sa bubong. Taking fire. Enemy UAV overhead. Wala akong bala. Nahirapan ako. Under hostile fire. Bakit sa mga level 43 ang lalakas bumaril? Wow. Puro bago account. Parang suspicious na naman. Bumabaril sila, di pa ako nakikita eh.
Scavenger contract located. Remain standing. See, hacker galing yan. ah. Sabi ko na nga ba eh. Level 53. Ilang kills Pare-pares na yan? silang hacker. Tatlo sila. Ang ina Tingnan yan. natin. Ay, babalik na lang ako para patayin nila ako. So makita. Alam na alam Parang eh, na no? ako nakita. Alam na alam. Hindi pa ako lumalabas. Ayun. Wow. Gusto makita. Gusto makita. Apat na yung patay nito. Yung isa 15. Tapos yung isa 12. Yung level 13. Ayun, panoorin mo yung level 13. Yung level 30. Bumabaril. Di niya pa nakikita. Sino si City? Si City. City? Yeah. Ano, naglalaki na siya sa wall. Oh, hinihintay na oh. Dumidikit sa wall. Alam mo, humahabol yung cursor, no? 13 kills na eh. Oh, alam niya. Tumusunod eh. Timing na timing eh. Daming hacker ah. Wait lang, report ko lang. Report ko lang. Ayun, ang gagaling nila mag-hack lahat. Lahat sila hacker. Ito na naman niya. Ay, hindi pala ibang pangalan. Kung saan sila pupunta kasi kaya naman nilang patayin lahat eh. Sa hack nila eh. Oh, wala silang, hindi sila nagtatago eh. Hiwalay-hiwalay pa. Hmm. Yan na, back out mo na. Hindi ako makalaro pa dyan ito. Iinis lang ako. Pangalawang ano na to. Ang labi na may hacker ah. Labi na may hacker ah.
Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Warm-up's done. Time to kick this off. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Saan po tayo? Dito na lang tayo. Dito mapin. Dito. Wait lang. Talan mo na ako. Yan. Ayan na. Let's go. May kasama tayo. Meron sa likod mo. Isa. Dalawa. Tatlo. Sarap na yung isa. Isa sa One shot taas. na lang siya. Yeah, one shot na lang. Baka nabuhay pa. Isa sa taas, second floor. Pabalik yung kasama nila nag-land sa taas. Ay! Hinang yan. Suntukan eh. Meron pa? Walang talaga ng tarapan doon. Enemy UAV overhead. Nabada. May nagkagulutan dyan. Sino yan? Nagtawan ng thermite. Hindi ako. Molotov yung hawak ko. Ayan, thermite control. Thermite control. Pesticide. Gas is moving.
May galing na dito. Naglalaban sila sa main base. Ito kami base. Nagbabarilan dito. Tugurin ko na. Hello, sir. Target appears. Marking target location. Delay that. Bagong gulag. All friendlies are in the safe zone. Next building. Nasa taas. Hostile spotted. Marking waypoint coordinates. Throwing stun. Ay, mali. Fuckers have me targeted. Throwing frag. Nataas sa baba. Reloading. Puta na, ubusan ng bala. Sinunod ko. Sana? Sinunod ko siya. Nakita ko nga eh. May ano dun eh. Tara, bilhin na tayo loadout. May grilled ano. Grill sim. Gigil ako eh. Bounty target has been marked. Ang bye. Sa taas. Tagging buy station. Naglalaban sila dun sa likod natin ah. Bounty yata. Setting rally point. Enemy team is tracking your position. Pinanti ka. Lapit lang sila. Lapit sila. Basta hindi hacker, okay lang. Pag hacker, loading. Loadout drop headed your way. Kano ba itong ano ko? Pero ko. Okay. Balik ba tayo? Yeah. Ako. Saan yung bounty? Sa dulo. Kakape dun. Fragmentation. Ayun, nasa truck. Tatlo sila, tatlo. Loadout drop headed your way. Hostile spotted. May kalab. Ay, ikaw ba yung nag-snipe? Naglo-loadout yata sila eh. Down one. Papush ba natin? Gas is inbound. Marking new safe zone. May tao sa likod natin. Setting May tao rally sa likod. Nakita ko sa alert. Ano? Shit. Yun yata yung bounty. Alis na. moving. Loadout din dito. Ano? May loadout sa likod natin.
Loadout natin yan, man. Kaya? Ay, hindi ako nga. Akala ko yung una. At lumapit. Ay. Dalawa. Oh, si. Yung Patay. truck lang pa rin ba? Wala na sila. Jera. Kaka nakash sa akin. Kaka na. Shit. There's the cash. Got gas moving in. Sa gitna na tayo. Ang ganda ng Friendlies pwesto are in the natin. safe zone. Moving on enemy. Sige, isang side tayo. Nataka dito You are mine. Sa kanila siguro yan. Move on my waypoint. Maglo-loadout yata. Enemy vehicle. Take it out. Have I got enemy vehicle? Take it out. Nasaan na? Nawala. Enemy vehicle. Lol. Pag natamaan ko yan, ako... Setting rally point. Para shopping. Don't bother. Yung may nagland... May tao dito. Have I got? Have I got? Isa, dalawa. Move on my waypoint. Crack. Crack yung isa. Crack. Sa blue pa siya? The shootout. Setting rally point. Down. Punta ako doon Finish ko. Sige. Dalawa yan dalawa. Nag-rest na. Nasa likod ng wall sa pinakadulo. Move on my waypoint. You are mine. Tumatakbo na. Nandito yung isa. You are mine. Pumasok sila. Ayan, tumatakbo. Assaulting target. Ay, hindi ko na. Assaulting target. Diba, susugod na nga lang ako. Move on my waypoint. Magbubote, tara. Ganda. Nice. Isa lang pala yun. Ay, napatay mo pa. Oh, meron. Ano ba yun? Dalawa sila. 7 meters southeast. Inbound. Marking new safe zone. Gawin na natin yung recon habang maaga pa. Parang nandito dito eh. Nothing here. Acknowledge waypoint cohorts. Ikaw na ba? Tara. Ako na-detect din Saya, ano.
Objective updated. Secure that position. Layo. Move on my waypoint. Enemy dropping into the AO. Sighted on target. Dito sa akin. Rooftop. Bubong. Stand by for coordinates. May isa sa hill, sa taas ng hill. Na, pinanggalingan natin. Sniper sa pinanggalingan natin. Oh my goodness, dude. Yeah. Patay ko isa. Meron pa. Dito. Meron pa. Got gas moving in. Objective remain standing. Baka bumalik. Akyat ako sa taas. May nag-snipe sa taas kanina, diba? Yan na. Mover here. Nice. Enemy soldier incoming. Down. Meron pa? Dito. I'm looking target. Enemy UAV overhead. Ba yung isa dyan sa ano? Orange. This gas mask. We upgraded ano. Meron dyan sa orange ah. Feeling ko lang siya ano. Ay, walang buy station. Gawin na natin yung recon mo. Tara. Sige. May maglalan. May maglalan. Uy. Meron dito. Baka bumalik. Enemy UAV overhead. Babalik siya. Foot patrol. Ito, may kalaban na naman. Ilan? Punta ka na lang sa akin. Di ko maano. Pagsilip ko. Okay. Ano, isa. Dalawa buwabay sa kanya. Ay, tangin na. Lumalampas lang sa akin ng pucha. Dalawa na. Tatlo. Apat. Friendly sentry gun online. Uy. Yung pa dun, binabaril na siya. Contract complete. Recon intel secured. Tao dun. Gas is moving in. Tao nga yun. Safe zone located. Hindi ko. Saan ka? May king dun. Nasa ng bahay. Uy, tumalon. Nice. Opposite target dusted. Solid work. Very nice. Armor box siya. Go get that over. Pwede nang balikan kaya yung loadout dito. Gusto ko mag-high ground yun. Talaga tayo banda sa loadout. Ikan ko yung baril ko. Ako rin pumunta ng buy station. Tabi natin siya.
Daming baril dito. Tasama mo ako. Fire station. May tao. Dahil isa. Ako. Nasnipe ako. I'm hit. Reloading. Uy. Galing naman. Matalon ako. Wow. Galing ah. Matalon pa ako eh. Down na. Only 25 left. Pick up the good work. O, bahala kayo dyan. Poor boy. Meron dun sana. Kung bumalik dun sa mga plate nila. Yun o, sa Achel. Dito. Pare, walang tao. May pop ng UAV shit. Tao. Ooh! Ay, sorry. 25 is still standing. Sumabay din. We lost that one, but we'll come back stronger next. Natin kung may tayo sasali. Hirapan ako, men. Mabigat kami. Si Chess. Atang kumain tayo si Chess eh. Kaya last game kasi may meeting kami. Meeting ka? Sige. May tournament kami next week eh. Roger that. Sasali kami ng tournament next week. Tournament? I-live mo? Hindi pwedeng i-live? I-live ba kayo? Hindi. Pero kailangan recorded. Welcome back. Oh. Yun, ayos na. Wala nang tulugan to. Tulog. Lapit na ako matulog. Alas 4 na. Oh, late na dyan to lang. Alas 4 na rin dito. Parehas kami ng oras ni ano. Oops. Isang chicken pa. Naka-chicken tayo isa, no?
Pangalawang game natin sa yata yun eh. Isang Chicken Joy. Back ko lang. Mas yung ping eh. And Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. maham. Yan. Tagging by station. I'll take. Kasama tayo. Nag-ibang isip yung kalaban. Hindi, kasama. Ay, Kasama nasa lang taas. ako. Target. Target appears to hostile foot patrol. Uy, makyat sa akin. Throwing stun. Tago. Uy, Under hostile Ay, fire. meron sa taas ayun oh. Bumaba. Ay, bumaba. Nag-parachute na. isa pa. Ay, down lang yung isa. May bumaba ulit sa pinakataas. Dito sa building na to meron. Uy, may nag-snipe. Nandiyan na yung isa.
Ay, bumaba na nyo. Back in the saddle. Ano na sa building? Wait lang ah. Pwede nyo bang i-delay? Kahit di nyo muna nabangan. Wait lang ah. Ay, tama na. Sinuntok din ako. Ang haba ng labanan dyan sa bahay na yan. Oh, hindi na dun pa rin sila. Bumalik sila doon sa bahay. Ayun o, tumalan. Hostile dropping Ay, bumaba ulit tol. Bumaba ulit sa pinakataas. Sige. Dito siya, dito. May green mark sa taas. May kalabang ka dyan, Night X? Sa ano? Sa building na yan? Wala. Wala. Sigurin ka nandito. Dito ako sa kabila. Oh, sige. Umakit yata sa taas. Tumatakbo. Kaya sa harap mo sa side mo, nasa side mo. Ayun, nababa. Tumalan. Bumaba. Tumalan. Parachute. Sige. Shit. Oo. May tao dito sa building ko. Meron tol. 39 meters. Sasakyan dumating. Ibang team yata yan. Iba na yan. Wala Yung pa kanina tayong sa taas, nag-parachute eh. All friendly. Marking LMG. Pwede na ata tol. Pwede na tayo mag-loadout. Gusto mo. Okay, tara. I-clear muna natin yung ano. Tara. Ibang ko pera tol. Sabay station yan na iwan. Ay. Ito yung iwan. May badanad lang pala yung pera ko. Ano ko? Importante meron. Nandyan lang sila. Baka sugurin tayo. Sige. Wala tayong mga. Nandiyan na sa likod natin. Bumaba yung isa bumaba. Ayun na. Ayun na, ang build. Nasatan sila. Nagas na sila. Diba? Na-outplayed. Okay, nice. Mid-cal round located. Build base tayo.
Ang gatekeep tayo sa mail base, no? May mga patawid yan dyan. May tao yan. At pwede na lang tayo magdacha na tayo ng Southman. Pwede. Kasi pag nasa open tayo, baka maglaho tayo. Laho sa dilim. Mapaaga ang pahinga. Enemy UAV overhead. Got a field upgrade. Enemy UAV overhead. May tao dito sa likuran ko. Ay, truck. Sa likod natin. Loadout drop headed your way. What now? Uy, may sniper! Tama na. Ano na may sniper? Uy, saan yan? Saan yan? Puta. Okay lang. Teka na. Tago ka, Lods. Tago ka. Oh, shit. Babalik ako. Airstrike. Biglang dumami ka laban. Hindi, Ay, nag-bait yung dalawang truck. Alam din lang nandito na ako. Makukuha yung ano ko. Okay. Balik ka lang dito. Saan? Yun, yung mga satchel ko. Kaya na, nahabol ka tal. Okay. Sayang. Nice. Ano? Backman namin. Ay, baka na. Scatter na. May na. Kay GG. Sige, Lods. Sige, Lods. Okay. Tulog na si Knight. Tulog na daw. May meeting daw eh. Mamaya na. Siya, okay lang. Bayad ka. Kung mayroon. Wala na. Tara, 3 years. Boss.
Battle Pass. Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. I'm hit. Enemy dropping into the AO. In their sight. Throw a nade. Enemy dropping into the AO. Sak kaya. Alright, that's enough fucking about. Now we do this for real. Panalo na to. Punta maglo-load out. Ito na? O dito. I'll take. Out kagad. Bagsak kagad. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Got gas closing in fast. Get to the safe zone. Meron ba? Eliminate all targets in the AO. Enemy dropping into the AO. Layo ah. Layo ko sa inyo ah. That catch. This guy, the buy station's one shot. Diba? Naubos yung habala ko. Hostiles here. Ay, sa taas, sa taas. I'm taking fire. Meron pa sana ah. Naka-chipmunk. Pataas ng building. Naka-chipmunk idol. Ay, naka-chipmunk na naman ba? Naka-chipmunk. Okay na, okay na. Yo, Rescue 911. Salamat po.
team is tracking your position. Matindi. Kakabuhay lang eh. Diyan na. Papunta sa'yo. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Hunted ulit ako. Puta, nakabang. Basag na yan. Takbo. Tumakbo lang ang puta. Okay, backup lods. Nandiyan ba? Hindi ko ma-detect sa sensor ko. Nag-i-snipe eh. Ayun na, pula na. Pula ka na, Jer. Oh shit. Orange na ulit. Nandun sila sa likod sa ano. Palayo ng circle. Gas is closing in. Bounty back natin kung ano. Tagging a bounty contract. Sige. Lumayo na. Objective is to eliminate the bounty target. Tara, load out. Pa. Pala no. Magbubuti na saan? Nga pala no. Puta, dito sa akin, 3. Kunin nyo na yung pera ko, kunin nyo na lang. Tas sumabog. Mga naka-load out na rin. Uy! Nawalan ng bala. Evaded the enemy trap. Good work. Andun pa sila. Andun pa sila. Siya pa rin. Oo. Pasok na sa ano. Enemy UAV overhead. Hanap na ako doon ng ano. Sige lads. Sige lang. Natsambang ko pa kung nasan yung ano, bounty. Tayo lang ako dun. Station. Hanap na ako copying ng ano, buy station. Kulang pa lads. Ha? Kulang pa yung pera mo. Hindi. Ano na ba? Oo. Hindi, 5-7. Ay, oo nga pa. Akala ko ikaw na yun. Akala ko yung ko yung nasa taas eh. Ayos lang. Kila. Kulang ko pala. May shotgun na naman. Pucha, chopper. May chopper. Dito sa akin. Sige, Aid station mark. Sige. Ako na bibili. Pero ingat, baka marami nakakamp pa. Ayan na nga. Likod mo. Sila nga yung ano.
side. Shit. Sayang. May ipon na eh. Akalang namatay. Yun, pwede natin buhayin. Tanggal eh. Jer, pagtapos ito Jer, mamaya ulit ako ha. Sige, lads. Dito na lang tayo? Sige. That catch tower. Ang baril ko dito. Ayan, dyan na pala yung gas. Yung gas. Sige lang, bili lang mabilisan tapos sibat na kayo, lapit na naman kayo son. Kaya ba? Tawid na kayo. Tawid na kayo. Oo. Ang bilis, first Ang wave. layo naman. Gas is moving in. Use the location. Wala na. Ba't hindi kayo inabot? Inabot ka? Gas? Wala na. Inabot ako. Jer, mabubuhay mo Jer? Kulang. Pero loot lang ako. Walang yung box sa 4. Lulot lang kami tol. Buhayin ka namin. Sige lang. Nabuhay pa. Nakalo pa akong puta. Pangit ng ay! Nasa taas! Takbo. Ay, nabot po. Mamaya mo na ako, Jer, ha? Sige, lads. Last game mo tan. Last game ta, lads. Blind dami na. Dan, naturog dan si Moko dan. Si Moko damin. Pinnaltog. Alas 7 pa lang to eh. Dati Pinnaltog. Also, Manzilla and the Ayo. Umumaputang na talaga ti oras ah. Ano? Talaga. Basta ano ka. Kaya ayam ka. Ano? Get yourselves a proper warm-up. We'll be deploying soon. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Yo. Yeah. Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Tagging by station.
Ay, Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Sige. dito lang, boss. Tagging buy station. Sige lang. I'll take. Oh. The boxing na comedy na bigat ah. Yeah, boxing nga comedy. Wait. Ni Sino Jack laban? Paul ni Tyrone. Ni Jack Paul nga eh. Kini Tyrone Woodley. Ayun, diyan mo muna nga. Yung YouTuber nga pa nga. Ay ko raw. Wait. Ay kinalaban ni... Enemy dropping into the AR. Hindi, kalaban. Clear to engage all targets. Na? Buta, walang baril. Dana pandita, dana. Saan to dito eh? Target location. Walang baril. Meron dyan? Walang baril. Oh, nagta. Ay, kala ko ikaw. Dale, dale. Eh? Tagging buy station. Camper. Indicating waypoint. Pangantalamdaman eh. Kaya akong karga na. Looted. May nakuuna sa atin dito. Enemy launched an advanced UAV. We're exposed. Got a field upgrade. Hostile foot patrol. Dito ni boss. Moving. Dada Jai. Baka awan pa iti ko. Eh, dada. Dito eh. Marking target location. Moving. Dada to eh. Moving. We're in safe zone. Watch for enemies. Karoon ng raket eh. Kapanak kita, gloga na dito eh. Sige. Enemy UAV overhead. Damo latte ah. Nag-UAV. Damo latte ah. Easy. Dari ta?
Adada. Moving. Tatamig ka. Moving. Duwada na kita, duwada. Pwede dito eh? Ito'y left mo. Inaabangan akong sumilip eh. Enemy UAV Ay, tableau. overhead. Stand by for coordinates. Tan, Ay, kaya mo. dito eh. Naka-loadout. Tuwada. Ay, palpog ko amin to. Learn from the loss. Failure's a proper teacher. Adote kaya ito. Adote nag-beam mabagamit niya. Sige boss, ito na bigat naman ano ka. Sige, boss. Wait. Tumbigat naman. Thank you, thank you. Sige, sige, sige. Stand by for